my channel. Andito po tayo ngayon. Ayun, rest day ko. Pero, hindi ko alam kung maaayos. Titingnan muna natin kung maaayos. So yun guys, nakita nyo na yung sira nung electric fan namin, di ba tumutunog-tunog siya? So yun yung matagal na namin hindi inaayos. Ngayon lang, itong rest day ko, trinay ko lang ayusin at naayos naman. Kaya, di porke babae ka, hindi pwedeng, hindi mo kayang ayusin yung mga gawaing panlalaki. Dapat matuto ka rin. Kailangan alam mo rin yung kaya ng mga lalaki. Diba? Share lang yun. Hindi rin naman ako marunong mag-ayos nun. Tsambahan lang. Bye!